Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga marot ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga susan ni tayo. Wan susan nga napoluan utang. Dear Manong Nemi, nagdardarasak Manong Nemi nga napan iti balay da Victor. Iti madamag ko nga si Mangpet daytoy. Nabayagan Manong Nemi nga saan nga nagbakasyon. Bigla nga dimteng. Nadamag ko Manong Nemi kabayatan nga adak iti opisina. Tamop opisina akmanong. Adan ni Victor. Kuna na kanyak ni Cynthia. Sino ang Victor? Kunak pa lang gaga. Sino kumaping sa nga dati nga boyfriend mo? Hanggang mo't pinagsina. Ayun, tibuhay pa rin mo na ka. Di ka pinagsina, ngem na pudad ti komunikasyon nyo. Gabot ha, saan na ka ba't nga tawagan? Saan mo ba't nga matawagan? Sursurata misona, di na ka ba't subalitan? Gabot ha, awan ti masdom ka destino na. Kasta talaga at soldado. Yung mapigyan bigla nga dimteng. Tsaka mo, Japet ang mga dimteng no saan mong imbaga, Cynthia. Ganyan pala nga ramidem. Ado yung magpet alas 5. Sa bagay, kaninton malpasti dito yung office hour di Encanto de Logarda. Okay na, iso na lang tadayo. Marabiyang ka. Kabata na salsal ti barangay da. Adayo dito ili. Sa nga ba na? Tapos wala agar kilakton. Agar kila ka, agawid ka. Taon to, nagsubli nga logan dito yan. Dito sentro. Ngem no, agalas 5, katrumar ka dito opisina, makamunso pala siguro tila strip iti jeep nga turong sa jay. Yung apay nga mapay ka. Apay nga mapang ka. Katrabingin, rumteng ka jay. Kapilitan nga umyang ka, di ba? Anya pa ko mga rod. Nung paumyanan da ka, umyanak. No sana kiti, mga rakilakti do kang kong nga kahwid. Imposible nga saan da ka nga paumyanan, kasi imposible nga saan kang umyan, dahil nga ilili mo kini Victor. Sigurado ta panakpakin ton rabi. Susan. Di talat, hawan kanya dahil ang ibagbagam. Uy, imposible. Diyak pa amo no, baka ada asawanan. Uno saan ka, tsaka mo pa nga saan na kung nga patpating. Sige, good luck. Anyam, anya nga titrason nga talaga no api nga dimteng. Tsaka mo, mamuak to. Awang ka diti papugtom. Soldado ni Victor. Tinakasaksakit. Idinatay ni Father na saan nga nakatendar. Saan nga nakatendar ka buta. At da iso na itikating nga antilaban. Madama idi, panakilaban da ka dikit rebelde ng Muslim sa Mindanao. Basta nga ta, baka sanda pinalubusan. Awang gundahoy na. Yung mapigang saan nga
nagawid kalpasan sa pagmunang aldaw no bulan. Apay kalpasan talong palo manong bulan. Tawan. Dandanin duwa nga tawen. Apay inuray na nga dandanin duwa nga tawen si pimusa nga pinatay dati amana. Sakbagan ng gawid lang. Nilaing Victor, ti mabal nga makasungbat ka na kita dyan. Cynthia, sa bagay. Iso lang di makasungbat ka na kita sa lutsud ta. Pakamo anak to ha. Noan niya sungbat na kita sa lutsud. Noan niya tirantana. Ita ta nagsubli. Ken no api nga saan nga nagbakbakasyon. Ken no api nga napukaw ti komunikasyon nyo. Ken pakamo anak to. Nus na kayo tupay laing. Ken nus na kayo tagkatuluyan. Huwain manong name no anyaman tinagsalitaan mi kani Cynthia nga kaopisina akit po no. May isa nga soldado ni Victor nga ni destino sa Mindanao. Kadidi manong name tanapanin sa jay adamot pala komunikasyon mi idi. So suratak, sumabalit mo nga medikuan, narigat ko nga makontak, narigat nga makaurayak manong name ti subalit di surat ko. Aging gaman nemi nga inambusda ti amana. Nga may sa edi agdama manong nemi nga mayor iti ilimi. Manong nemi masangwanan dahi ta edi ti eleksyon. Kat siyempre, oras amda nga ibaga nga amo ti tao nga timuti-buti ti panangtambang da ken kuana. Kadi di mayor Roger. Manong nemi Roger Guillermo. Kat sekna niti politika. Awan idi ngamin ti laban da ken kuana. Gabot na banglo, dedi may Roger karigiti umili manong. Gabot kinasiyat na. Gusto ti kunada, tila mabalinda nga pangapak ken kuana ket no papatayin da. Pimusay. Kadada. Saan da idi napakaamuan ni Roger, tadi na makontak no sa dintayan na ni Roger, ni Victor kunak ko. Iso kaya dinakamansayag ti amana nga dati nga mayor manong. Awan nga nauray mi. Awan nga nauray ko. Kat dandanin doang atawan sipod pimusay ti amana bigla nagdamag nga simang patisuna. Ini malpasan ti opisina manong nemi na panakadagos iti jeep nga pag pampasero nga jeep nga agturong iti barangay da. Nasip ngeten manong nemi di dumanunak. Iti mapanakon manong nemi ti balayda ni mamangnat na danon ko. Ay, si kagayam, susa niya. Uwan na nadamag ko ngamin nga dimteng ni Victor. Nagpeso ka di, tumanong ka. Agtugaw ka. Dimteng agpeso. Sa dinungartiyan na. Dagos ka nagpakada kanya. Mapanggano ti Campo Santo. Nga nakaitanoba, nakaipunpunan. Dedi mayor nga amana. Kaya yung asawan na, aging kakarag ito'y nga oras at dapala sa jay. Kaya samot pa siguro nga nabayag sa jay. Nana, Ape nga santing nga makontak iso na iti. Kaya di panakatay ti amana. May sa isuna kada kiti nasugatan. Kaya di na pasamak ng kwentro da kada kiti Muslim nga rebelde. Sigun kang kuhanan. Nabayag isuna ti ospital. Nagdua bulan. Napakaruan. Imbaglaki din nakalasat. Si Bibian. Abay nga rin nga saan nga nagabit nga dagos. Apaman nga na yung bagan na. Awang kanuat sa Serbina. Ore makaawid. Saan nakanupan, nakanumat na mabiyag pa tibiyag ti amana. Nagaro ita ti panggap na. Ita ta nagbakasyon. Iri sa lutsudag dadak yung kuha na saan nga sinumbatan. Ngam kinagat na ti sangin na. Amok no niya tiranta ti anak ko. Di agibales. Bahanag kami narinig ang iso na nga saan na kuman ng iba't patuloy.
Ngam ko na naman, nga pa nga ron, nga saan nga may kaniti hostisya. No sa sino nagiti krimen, nagiti kriminal. No sa sino kano nagiti akin utak. No payamunan no sino takin utak. Tiag daw ita nga nakatugaw, nga mayor. Kanigiti kakadungan na. Madandara nga nagsusan, iti posible nga mapasama kiti kaadda ti anak ko. No saan nga isut makapapatay. Isuda, wano isunat papatayin na. Nanat awit na, nga napanitikampo santo, nana. Nadayin sa likat na kapaltog na. So matandanaga na ka mahururay kang kuhana. No anya itati mapaspasama kang kuhana ti kampo santo. Mabalik ka ding orayang nana, adalatakan ka. Kat no mabisingkan, nakaluto akon. Mabalik mo ti mangan, wano mangantan. Ioray ko ni Victor, nana. Oray ka so na. No, sige. Barabaring no dan naritan dumteng ni Victor. Barbarang dumteng itan, dandani dumteng itan ni Victor, kunatiin na ni Victor manong naimi ngem numaning kitak ti oras tirelo. Pasado, alas 7. Nana? Adayo ka diti Campo Santo yun ito. Kapag di ka may hindi nakipamunpon, sangkot nga malagim. Mapagkutanunan ni Victor. Baka no saan nga malagip na gamit. Baka kaya't natagpatpatnag. Iti sa kaanan tanim di Mayor. Nakakarot ta. Pagunyag na di ka anak ka. Nga barito. Taada magkuyog ken ka. Ngim awang kanumat manong tanda na pananda. Ti ka anakan. Manong Nemi, tika sinsin, ni Victor nga barito. Siya kumaangim. Di ko ma-Elsie angim. Baka di namat kayat. Muno talutay kumaangim. Ano ka tan oray blatan to yan? Amo ka mabising gaitan, dama ka din. Nana, kahit ko mapandalunan ni Sola. So kanak nanunin. Igawid nak marong naimi tiin na ni Victor amang kanunad na kanudakas sa mapasamak kaniya. Ini parang turong ko ti kampusan. Yung tsakam mo. No apa nga nagbalinmat na tuso ti panunot ko marong naimi wartangkan ti ulo. Nana, sana ka mo natin. Kaya ba, hindi ako mati rantam sa jay. Gamot na kahit ko unay na makita. Kahit ko unay na makita. Mailiwang unay yung kikwana. Urahim latan at agawid nga agawid. Kasanusan nga agawid. Di oray, maging gano'n bigat. Saanin nana. Kahit kong iparik na kikwana no kasano ti iliw ko kikwana. Barbaring nandapay paset ko iti puso na. Manong Nemi, inikat ko tanyaman nga panagputeng ko. Imo na, Manong Nemi, nga nagnaak, kinibako na nga barangay road. Kalpasan na, tapnoa, as alistuwa ka makadanon, sinorkat kon. Pasit lahat, Manong Nemi, nga des-des, ti pagpagnaak, ti makadakes. Kata, nakasipsip nga't, Manong Nemi. Susabo. Orela sobgar ti tutut ko. Hala. Ti cellphone ko Manong Nemi. Henroar ko. Sa kunyon iti flashlight na. Nyamet nagsubliaksan. Ay, nakadayo ako na. No, apagad ni kami nga nagnak dito, ha? Nangangato na kiti kaya dito. Kan, awan ti malapsa ka balbalay. Alis to kayo dito
Tumarayak, tumarayak. Dumarin to malyawak manong na mitiligodak takaslan na sumursurot kanyak. Jesus ako. Uh, tilamar aramin ko. Duaming amin kagilalay nga susal. Aming nga mapamumala na nunin mat ni Victoria ti Campo Santo. Campo Santo pa mat ngaron. Nabi ako mamit no sa Campo Santo iti syudad na nasilaw na. No Campo Santo ti away ka na probinsya. Awan lagi ti silaw na. Sala masilawan na no. Ano may itong kalakandela. No, tiyampo ti pesta na gini binatay mo no. At may pintorong. Naging gawa ng naimingan na silawak ka mismo nga nalimasan ka. Ay! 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 Diyos ko, nagdakayal na dyan. Limasan iti desdes. Nga, oh, banyas. Doon ko man ni Victor, tinakakita ka na dyan ka banyas. Sakit kinamat na ko ba? Hindi na ko mapapulutan nga. Ayaw man na ni Arnold na pulutan na tiya dumo ka rin ni banyas. Asinig ako na. Kalpasan nga, masalpot ko na ito kakay-kaywan. Nawati-waton nga. Nawada. Sakto makatano din ito Campo Santo. Buhen manong nemi, sakto makatano din ito Campo Santo ko nak. Haging nga. Nawayan. Nawanan ito kakay-kaywan. Magkita ko manong nemi na kitipuraw nga pansyon dito Campo Santo. Nakamang kumadlang di mga rangkay road. Nuha saan ang kumarang shortcut. Saan ang kumampay nga nakadalon dito eh. Matandaan ak manong nemi no sa dindo ti ayan ti pansyon na di mayor. Gusto ti karanaklan manong museum. Sa di nga manda. Diyos ko, siyempre ako manong. Allah. Dito ay magnak dito ay. Ito nagmamaitan na gini pansyon. Ay, susamo. Diyos ko, tilamar aramin ko. Inasin na ako manong nagpungkawag. Victor! Victor! Nakakarinig na? Victor! Di Susan neto eh. Victor! Victor! Inasinag ako manong nemi. Ako matitao ka na daron ko. Ang narunod na kandela. Tukasta. Awanan dito ni Victor. Kim sa tinutayan na. Sa tinutayan. Sino ka? Saan ka kumasahig? Sino ka? Manong nemi ang pag-isugang ang matanda ka, ha? Shhh! Talaga. Sakti, Victor. Ha? Loko-loko. Victor. Ito mo po kawag ka, naglambag ka. Kalakloko ka. Sigaman. Apay kambay ka at kas na oras. Wala na di ka mat maoras ang jabala iyo. Indurturot ko na yung bahay. Morgan, naitugot mo kandela? Awan. Anong serbi na orat gamay ka? Nibusan ako ng kandela. Kaya niya mataro-rhyme dito eh. Di ka magbuteng. Awan, di ka buteng ko. Tapasag ba't na nga natayamin na ginatoy. Victor, kumusta ka? Gustoy. Di ka pulos nagsusurat. Sa ganigin istorya kang ganima. Di amin. Industorya na. Isusang ka nakaawin. Hindi na tayo ni papagbo. Gamata, nasulatan ka tinakaro. Gamapag nga rin talagawin ka. Sagay sumalat pagsalitan na. Do you miss me? Unay. Kasi ka,
Dila ka ni miss. I miss you so much, Susan. Tiamok, awan ako iti puso. Tiamok, nag-asawa ka. Sampay. Awan to sa bali nga mag-asawa ka niyak no saya sika. Sika numanot ka din asawa mo sa Mindanao. Awan tinasawa. Awan tinasawa. Ngayon na kinarelasyon mo. Gagagin na ito soldado. Siya ka ni patilam mo. Victor. Kahit ko ay managdagan ka. Kasi katilam ko. Victor. Victor. Agawin na nga rin. Umiyan di malayo. Diyan ba iabot pa siya di balay? Di ko kain ka. Di mo ko nain nga. Dito ko dito ako makatistor mo ka na ta. Loko-loko ka. Ito kang pusanto. Nadalos mo dito ya. Nalamo mo dito ya. Ito ya, uneg. Ito sige di pansyon ni Papa. Di ba? Kasla balay. Kasla umabay sa kwarto. Ang damat rehas na. Di mo malintang ilak. Ang damat kanya tulbek. O rin mga ang tao ito ruwal. Nandun na makastrek. Victor, yawit, diyan lang pala yun lang. Victor, diyan pala yun lang. Victor, diyan pala yun. Victor, soldado ka nga talaga, Victor. Oh, Victor. Manong Nemi, makapagkid-kidak pa yung garon. Makapagkid-kidak pa yung garon kuma. Manong Nemi, kan magus-gusto ang mataraminan na. Kan mundo ti kunana Manong Nemi na dalus ti oneg. Iti pa nakabalay nga naglakom. Iti pansyon ni Mayor. Dinalusan na siguro. Kaya dapat inyap-up na. Tadang jacket na Manong Nemi nga inyap-up na. Ngayon tinangipaindan na kanya. Inimoksuman na, inimekat na di amin-amin nga rawate. Nagpadpada kami nga lamo-lamo kini Victor Manong Nemi. At ang hindi mapaspasamag ka na kami, sipon na kaya nayat kami kini Victor. Iso nga, may ililiwak ka rin kay Kuana. Kinaililiw ko, nagiti irot ti arakop na. Kinaililiw ko Manong Nemi, nagiti barat agik na. Kaniti hingkam, panagragsak, panang tukno ti langit. Ti panagampayag mi Manong Nemi, nga maglabas, kanagiti matungan tukahan, nga ulep, matagkas na, agdan nga ulep. Nga nagampayag kami, kanakal alis tong impsiyag tirik nami, kanagpadpada kami nga agdan iti heaven. Oh, Victor! Oh, Susan! Victor! Susan! Victor! Susan! Victor! Susan! Victor! Susan! Susan! Victor! Ohen Manong Nemi na pagustuhan tirik nami. Kat siyempre, kalpasan ti anang sab kan anal-al, insublimin ati na ikat garawatan mi. Tagawid kam kuman. Inita, pagamumlahan Manong Nemi ta. Manong Nemi nakalalis to. Ni Victor. Nga nangingkam, iti ulok. Paglip ka! Ano na Chay? Amat paglabak. Paglip ka. Nagligid ka. Manong Nemi, nangitak ti panangirawar na ti. Panang
pananguksot, kan parang kasana manong nemi ti palto na. Hindi dikit mo sa wan. Anong nakita? Basta glingad ka lang. Glingad ka lang. Dito lang no, mapalawlawan na ti handa. At nakabusor. Sino na yan na? Tiyan, umay, glingad ka! Glingad ka! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Victor! Ano yung kinasama na ito? Yung tunod ni Wala. Victor! Victor! Talna ka lang. Talna ka lang. Talna ka lang na bumalis na. Bumalis na katakuha na. Bumalis na katakuha na. Manong name bumalis ta. Kunan. Ngam saan samit nga may kaniti gundaway na nga bumalis manong name. Kaslasag tudo ti bala itayan mi. Ngam nagsarding damit lang manong. Higing kang inanistuan na manong name iti nagkaratap ka. Karatap ka. Sakit. Karatap ka. Pasol mo taabi kami nga simursurot ka. Uno, imay ka di manon dito. Siya di karatap. Karatap. Ala, karatap ka. Diyos ko. Ito yung masamak. Karatap ka lang. Manong nemi, si Muro takbat nga nagkaratap naman pa'y barigata na. Aging ka nung nemi, nga, ang paturong na ti paltong na kita. Bimalas ba ti manong? Basit ka paltong. Automatic magkaan. So, nilaitan ka mapaspasamag. Victor! Nilaitan ka mapaspasamag ka na sa Victor. Talna ka na. Diyos ko, nilaitan ka mapaspasamag. Kit ka po manong name na talaga nga saan naman nga maibus uno, ang dama nagasog ka na kiti kalaban na. Hindi madlaw na siguro manong naming nga palpalawlawan na kami di kiti kalaban. Kasta ko na yung manong naming panang patakder na kanyak. Sige, tumarikan. Taray! Mayak man manong naming timaray kam nga duwa. Kandeta. Kasta ko na iti panang pabanto na ka na kami manong. Taray ka lang. Taray ka. Taray! Wain manong name diya ka muna mo, no anyan papaspasamak. Ganita man tiga po na manong name no apig. Kasto ko nito pa nagtaray ko. Diyos ko, awan ko ni dahil sa papasamak ka na kami ka ni Victor. Awan ko, indaw dawat ko manong name. Nay, apig awan pulos ti sumardag ka na kuhanan. Palakpak latan manong name. Awan rin, tartaray kami. Bumalbalos man ni Victor. Hindi makataron kami manong name tinagnaak nga des ngayon di kita na nga atong kayo. Umunakan. Sublikan sa Dimalay. Victor, saan mo kasangwa nida? Saan mo kamay nida? Imisin nung kami di kita. Awan sa bali. No saan nga nagitipan nakitimpuyot. Bodyguard. O no saan nga private army. Ti mayor nga nagpapatay mo no masterman ti panakatay ti ama. Tinangagaw iti pwesto ni Papa. Aduda. Nakataduda. Bunakan. O bunakan. Agtarikan nga gawin sa Dimalay. Sige nga ron. Basta umunakan. Awan sa amin bahala mo. Da. Agtugpalkan. Sige nga ron. Victor, nagawin ka kumalat na kami din. Basta tugpalkan. Pumanaw ka dito yung madayokan. Manong Nemi, kasta una itaray ko. Uri ka sa nung bandog ko, Manong Nemi. Hindi makamang ko, di magarangay ron na, nga kumamang, hindi balay na. Ganon na kita malapsa ka nakasilaw nga balbalay, Manong Nemi. Medyo naging indayan ako na. Nagnahaklatan. Kasta ulit al ko, Manong. Hindi mapasang badnak, Manong Nemi, ti ina, ni Victor. Kanang nabasamak? Ano ka sa lam? Ha? Anong nabasamak? Susan? Inistoryak, Manong Nemi, iti ina ni Victor, tinapasamak. Diyos ko,
Diyos ko, isalakan niyo ko, anak ko. Saan niyo ka mga baybayan ni Victor? Una na, saan ko mga baybayan ni Apo Diyos ni Victor? Gamot na mabisinak na naman nungak, hindi ba kayo nanaak manong nemi na nga na. Sumar ka nito sila na. Maturong ka. Tas siya akong timang oray kang kuha na. Saan nagman lang mga turong na na. Apikas na lang. Narong itiarawatem. Nag-arundok kami. Gamot ka doon ang pabahala nga. Kaya may oras yung itiyami. Saan ko mga soldado ti kadwam, ang mga do, dadakas ka na pasapak ka na kayo. Kaya mga pagkasambalan nga nakawin. Hurayin tala na. Maring sumagbat doon. Nakaturog ak madlangin di agagahay manong nemi di talaga nga jakon kaya. Napanak madlangin di sila ni Victor. Kaniti kama na inyindak. Kajak napupuutang nga nakaturog ka. Aldawon manong nemi di makaringak. Rimuharak iti sila. Nana? Ay, nakaring gagaya man. Nana? Di kabilitan nga sangga sumrok ti bisina ita. Wana? Taorin na makawitak pala sa Jamalay, aldaw to no, makarubuatak. Kaya talagang saan ka sumrek? Nana, ni Victor, saan nga nag-awin nga nagpatnan? Hala, ang mga no, nandakas na masama kang kuhala. Ang mga no, napaltugan rin. Kaya nawarag na tanibang kayo na sadyay. Binaon ko na gini kakabagyan tayo. Nga napan na nagsawa. Madam naman siguro, sumagpatnan. Diyos ko. Tapos ko man na pagkuntakan na kang kuhana. Nakauban ka ron. Dito tirigan na kini Victor. Tapagdandarangan na tao. Diyos ko. Napinpintas lang kung manusaanan nga nagsubsublipay ti anak ko. Gamot asan dalagin di kasardagan isuna. Gamot amo daluan niya't panggap na. Kaya kibalas. Awan met kanu tinasarakan na nga bangkay manong nemi tinakapasamakan tirangit. Ngem talaga nga adu kanu di kita nagdagdiswan ti adu nga bahala. Wan mano. Kinapuno na manong nemi kat napansadyay dagiti pulis. Gabo iti na-report kadagiti pulis nga kanal buong nga nanggag dagiti adda iti asudeg nga barangay iti Campo Santo. Wan mano. Kaya di pulis manong nemi nag-imbestigar na. Kinasarito na. Susan, ma'am, sir, anda ka di? Kanining oras? Tas sigun di damag kat duwa ka no. Ti palto-paltugan kat kapinpinaltog na kiti. Saan nga mo mga lalaki? Sika ka di ti kadwa ni Victor? Pagkunan yung orga ni Victor iti kinalaban na, sir. Kaya matitibo na nga nakapasamakan ti putok, pinutok, kanil mismo nga sadig. Ti pansyon na ni Mayor. Kanadot na sana kami sa diyang basyo. Kahit nasawan, bimalas met ni Victor. Sika ka delikado, anak? Uwan, sir. Kasi aktikado na sa rento. Ngayon hindi makakamang kami sa diyang banda. Pinagawid na ko. Nagawid akman. Inunuray ko. Ngayon saan nga nagawid. So ngayon bagati, ninana sa Bel nga ina ni Victor, pinasawar na nagiti kabagyan na. Awamet. Sa tinuitan diyan ni Victor. Diyan mo, sir. Sir Hanto, iso ka dito rumbaga sa pulan nyo? May sama na soldado iso na. Ngayon sana may pakat ka na soldado na. No ada rito'y saan nga destino. Iso nga kalaban na nagiti. Panakabagiti lintag kakas ka na kami. Kaya nagiti kinalaban na saan yung ka di ka salutsunin?
Ken sa pula no sa dinot ayanda. Sarahan to. Kakadwayo ka di. Dagiti kinapindaltungan ni Victor. Mabaling kakaswan, idahada nga magmagam. Ada ka di kaso tagsalsaludsod. Sarahan to. Salsaludsod naglang no kakadwayo. Dagiti kinapindaltog ni Victor. Pakamasulang ka di tagsaludsod. Sige, panawan ka. Awamad at mahalakig ka. Manong nemi kapilitan mitlahay nga nagawid ak. Itinedi nga aldaw. Nga saan ako nga simrek pa'y manong nemi iti pisina. Ganito naman na kapag sausawan na kaong ong tandak na ginagandak kanya. Kahit mo ka diti may sagmak, kahit mo ka diti may ramraman, kahit mo ka di nga sikat iraman na gitiya, kalaban na giti gilyar mo. Papa, susapo. Nakasaysayatin na kami. Awan idin di pakadanagan mi. Idi addan ni Victor sa Mindanao. Idi awanin ti komunikasyon nyo. Imbagami kang kaidi. Nga no isup ti pakirelasyonan. Nang runag at anak ti politiko. Kadadada ka sa mapasama. May ramraman ka. Ita, nairamraman ka. Imbagtasaan ka na puntaan. Papa, lipatan mo na dyan, Victor. Rupne mo na nyaman ng relasyon nyo. Ken, saan ka umasasadag kang kuwana? Ipakita mo ka na giti kalaman da. Ngawanin ti bibiyag mo ka na kuwana. Ken kuwana. Tapos saan da kang iramraman? Kahit mo ka dito may iramraman? Papa, kahit lahing ni Victor nga tuntunin ti ustisya ti papatay ti amana. Wala nga, nakadaldelikado. Kanong kas pagkarigad ta, makabahalis ni Victor. Anya tinamnama yung pagtungbalan na? Malungsod ito pagbalunan. Iso nga tumadla sa serbit relasyon nyo. Iso na kami kayo ni mamang mo ti matungpal, ha, Susan? Lipatin mo na dyan ka, Victor. Kami katanda napanak madlang ito pisina manong nami. Kahit ni Cynthia, imbasdag ka niya. Ano damag siya? Puno ka nga da kay di. Madamat panakilaman ni Victor ka nagiti nagiti kakatwa. Di kalaman? When? Andahan. Nagadaldalikado, Susan. Susapo. Sa tinunod itantiyan ni Victor. Nadadya ka mo. Saan nga gawid? Ta sigurado nga namang sipsipot kang kuwana. No agawid sa di baleda. Baka may ramraman ti anak at ti inana kan ti kamsat na. Sa sigurado na ita. Yung saan nga gawawid sa dinot ayan na. Pangalan na nga ron ka nagiti kang kanin na uno yaman. Mabaling nga nagawid madlaing. Nga nangalat arwaten na. Kantaraon na. Kanayon termos na. Ay, apo. Hang ko mangarot nga nariribok ti lugar tayo no saan nga nagita nga politiko. Nakasaysa ti lugar tayo di. Ni pailaing nga Mayor Guillermo nga ama ni Victor, ti Mayor, ti ama. Kinagsaya ti biyag tayo ding emplado. Danda ni tinawon nga ding Chris tayo. Itangay. Di nagbaling nga Mayor na diya aggaagaw kan utak ti krimen. Awan, isudalat ta, ti mabmabso. Ha? Nukas pagarigan lang ko man, malusutan ni Victor na ito nga ikaso na keng kuhana. Kahit mapapatay na nagita, mapaksyat na nagita kalaban. No, agikatin nga, soldado, napinasiso nang isumalamang sukat. Kanidi amana, di ba? Balin nga Mayor ni Victor. Ang baling ka manukan nga mayura. Kami katan na manong nemi bibdak ti damag. Nga adalima nga tattao nga naiwalang ti bangkay na iti kalsada.
nga asideg manong nemi iti balay tag na mga mayor nga nangagaw ti pwesto idi di mayor nga ama ni Victor. Napanak man nakibiyang ama no. Nadanong ko rito ni Cynthia. Nakalalisto ni Cynthia ka nakadanong. Natatamag, sindi kita. Saan nga amamuli kita ka na tao? Tagarawar. Sigun di damag. Kita nang ampus ini kani di Mayor Guillermo. Ano Huy. Nakakal ti pamati na. Ngani Victor tinang papatay ka na kiti lima. Kat impan na lang iti na itang lugar. Tapno alis to nga makita. Di kiti bodyguard o tauhan ni Mayor Sabla. Ti agaw ti pasto. Kasi ta, dahita iti humors, dahita ti pagsasarita at tumili. Awan sa bali nga nang papatay ka na kita nga lima. No saan nga ni Victor? Nga ni Victor, kat binunag na kita nga bangkay, nga natatagtado nga bala. Sana impan dita, tapno alis to nga makita. Dahil ti bodyguard ni Mayor. Imay ka din ni Mayor? Saan? Mabuting ni Mayor nga pakita. Hanita mo, baka no adalang ni Victor iti asideg. Adalang iti, di mo lang mapuputang adalang ti asideg. Amo ba iti soldado, nang runa no gapo iti Mindanao? Jesus apo, naruam dahit iti kabambantayin kada kabakiran. Ano hindi mi nakaputbuteng dagiti sumarsarang no pasama. Sana ka makaturturog. Napi ko mamad no amok tayan ni Victor. Napi ko mamad manong na no. Amok ka dadak tinasiyat kasasaan. Nakiktutak manong. Di namang kuti-kuti. Tigunsa. Nga bulong tika tawa. Ti kwarto. Lea. Sino ita? Diyos ko. Kutsi-kutsit na nga. Sino ka? Bumangon ako mamanong naming mabuteng akbet. So nga, nagkubutak latan manong tapos saan ko makita. Di pa nagkuti-kuti ni Gunsa, nga tawa. Nging ka manong naming, nga saan nga kutkuti. Ngem, nangikuti. Tuk-tuk-tuk. Bimangon ako manong. Doktorat ko ti Masdeg. Sineda, ilukat mo ti tawa. Sino ka? Ni Victor Etoy. Diyos ko, ni Victor Gaya. Diyos, ilukat ko ang dagos. Simbagtatnan nga. Imo nag-irikat mo ang dagos ti tawa. Victor, apay, ano mas masama ka? Pati siya may nagpaisarkan nga, batbut nga. Apa ka mabatbut ka? Naman ta, makarod nga siya ka. Kita mga kuti-kuti, ini tawa. No saan ko tinugtog? Saan ka timbak na? Sika ka dito ng papatay ka nagitilima. Nagijay tintudo na kaniyak. Ganang ambus, kanini papa. Nga nakatayad na. Ka nakatayad talo nga bodyguard na. Nagraman ti may isa ka driver. Napagpundok ina. Sagbay nga pinapatay ko ina. Diyos ko. Nakarecord kanya. Di ba nagpundo na. Ganusang kong isak lang ni Mayor Sabla. Kadagit bunga nga ti paltog ko. Ti pangakubukin ko na. Jesus ko. Huri man no makaibalas ka. Huri man no makasingir ka. Ha? Kadagiti utag na. Nagiti sablagan ka. Kamanya tinamnamahin mo mapasamak. Saan ka di ka mabalod ka? Malungsot ka di magbaludan? No kayat mo. Kalpasan malpas ko di mission ko dito eh. Sumurot ka kaniyak. Mapantagbiyak sa Mindanao. Nagsubli ka ti serbisyo? Saan? At nagatag ko ang pagsanikuan sa diyay. At nabalay ko sa diyay. Sa diyay tangagindek.
iti Mindanao. Kasanod na mamakin ni aning mo. Bareng naman nungod na nasungurot kanya. Sa mong maitarayan tilinteg, man nakahawat ni Apo Diyos. Tilahing lintig ti takot itarayan. Yung noon niya man tito sa kanyak ni Apo Diyos. Diyak may tarayan. Kanunungan ni Apo Diyos teraminek. Gamot na siyak teraramatin na ng mga hukom. Kada kita nasikit ng mga hukom. Manong Nemi, nagtalnan, timuteng ko. Idara ko banak ni Victor. Victor, kawanin sa bali ang panunod. Nakakita ka dito may ka dito Kasan na mayroong maraman na papakin mo ma. Kinagikapsat ko. Awan din nakakita kanya dito. Nalaingat. I miss you. Ha? No, hindi. Kat kampusan to. Tinakapasamakan nga nagpapantiliw ta. Kung namin di nga gawit ta. Tapno di unang tibalay. Iti kwarto. Iti kwartong na mismo. Victor, ikatamon ta niyaman ang panagtandanan mo. Libatang mo doon niyaman tipegkan. Kan pagtandanagaw. Di panunotem. Di ba nang pagusto taman ang tinig nata. I love you, Susan. I love you more, Victor. Susan, Victor. Susan, Victor. Susan, Victor. Susan, Victor. Ini makariingak, ini kabigatan naman ng Nemi awanin ni Victor iti sibay ko. Dinamang ko ka napapakin ni Mama. Nagsarap sa bulan. Ni Victor, Papa. Di yung ka din nakita. Ne. Madadahil sa amin simbang ti panunot mo, nako. Kasi ano, pasalud-sudom ka na kami no sa din, Jack, di mi nakita ni Victor. Dito itirabi na, ana. Awan, lipatin yun, di ba, Papa? Lipatin yun. Si Maruno manong Nemi nga bimtak ti damang nga ni Mero Sabla manong Nemi ket natambang anatay. Pasig man lang ang patpatay na ito mapaspasamak ka na ito kapanahon. Ganiti munisipyo manong Nemi siyempre nagdinamang anatayin ni Mayo. Ay sunod ang artik sublat na ita sunod busy na kay istaag, bali nga mayuran. Iso nang papata ng ambos kang kuwana. Kahit ba, kaputasyon mo ti mastermind, panakaambos na di may Guillermo, binalas na. Nakabayad din ti utang. Nasigir na ti utang na. Utang, man. No utang, no biyag tinutang mo. Biyag mo't lang di pagbayad mo. Iso nga no, umutang ka. No biyag tinutang mo, bayad ka ba't lang di biyag. Manong Nemi, ani akin din ti pa nagsasarno ti amin. Dati pa nagan Manong Nemi, nagiti pa nakabagi ti linteg kini Victor. Nagayab na pa Manong Nemi, iti special force nga nagapo iti syudad, ti kabesera ti probinsya. Ang nga nagbibtak ti damang madumati enkwentro na Manong Nemi, ti asunag ti kampusan to. Ti makadagas Manong. Ini malpasan, tirinupak. Ini madamang naman nung Nemi nga. May isa ni Victor ka na ginawa ng gasat. No. Saan ka po doon ita, Cynthia? Saan ka po no? Saman, naibusan nga no timbala ni Victor. Iti kadunag iti kalaban na. Doon nalaing ni Victor. Nalaing met na iti special force. Ngayon baon ti provincial command. Tapno ano pa na ni Victor.
Diyos ko, inugastakan na tayo ni Victor. Saan ka bida ni Victor? Kapata na tayo. Bida na tao rin na tayo. Kapata na pasan, di pa nagibalas na. Anong sarbin ako mga nakabahalas sa doon tayo matariso na? Oras ang gamatay. Hanto malagtal na't biyak na. Nagtulagan mi nga pamanlagin ni makaibalas kat itugunak sa niyo Mindanao. Ang nakano sa Rikuana sa Jai. Ang na-income sa Jai. Itarayan niyo tilintay. Saan niyo may tarayan? Iso nga na sa isa at tawal ni Victor. Tapdurog yung betan kalipatin. Awanin ni Victor. Manong Nemi. Doan da ka aduan nga luhan nga nagarubos. Ininayta ipapatay ti may sagagnagan ti Victor. Ngay matpating ko unay-unay. Kanawan sa malinusan nga siyak man. Iti Campo Santo dito'y siyempre nga nangitabon ti bangkay ni Victor. Nga nayamay iti pansyon de di Mayo. Ganito'y kung asarsarong karan man. Ganito'y mi asarsarong karan. Kaduak, ti ina, ti kapsat na. Siyak, ken ti anak ko. Gapata na batyanak ni Victor Mano. Ken nung hasta nga dumteng manong Nemi, iti piyesta, iti kararwa, o nung piyesta nang minatatay. Sabi nga maliwayan, iti anak ko manong Nemi, nga umayan iti Campo Santo. Nga magitungkel iti kandela. Magisagot iti sabong, kanda dumapay. Mangikararag, nasabi ko ba, tayo dumteng, di ba nagkuukom. May ramon tumad ti kararwa, nagiti agama. Di mayor kas dapat tayo kini Victor. Tap na ni kasta, sumaklang danto, iti pagarihan ti Diyos. Agas ti kang kanayon mimet, manong naming inaw-dawat iti anak ko. Nasabi ko ba, tagkikita kam to, iti amana sa jalangin. Daddy, da kami manin gini, Mami. Kumusta ka, Daddy? Sabi ko man, Daddy, tagkikita na ito. Daddy, oras nga kahit ni Mami. Ngayon kahit ko, tagbalintumit ko soldado. Junior, umahan ka na't ibagbagam kinidanim. Sa bagay, oras niya ibagbagam saan nakamang ni danim. Humay ka na nat, nagawitan. Ditoyak pa lang na, Mami. Ano baro pumantoy? At dumatigid kakantuang ditoy. Piyasta nga rin timinatay. So, mabatak pala ito. Di ka maputay ng may sa dito, Uneg. Sabi niyang kapat-kaputin ko. Siya gayam ni Victor Jr. Hana ka mamutayin. Tiyanak ko na yan. Orang may sak dito. Sana ka mamutayin. Kahit kung doon mo na sa pulin no siya doon nang papatagin ni dading ko. Bangsik tumay daw. Anak, samo pa panunutin na ita. Italagtang kiniabo Diyos. Hindi pa nakaiditus ti sa ti papatay ti amam. Samo ko matultulatin ti amam. Matangkad ti uno na. No kahit na latan. No pumatayak ko na pumatay latan. Sino nga ti malak ko ma? No saan nga ni daddy? Hala, basta kahit na karatin. Mabati ako nito Mami. Ulit na ito madigiti. May nagsarong kara kiti minatay na. Piyasta nga rin ti minatay. Sige nga rin. Urahin ka. Kadkadawain ka. Gamlang-lagi ba ma? Tulad siya dal sutso. Agawit tanton. Awang kadok sa dibalay. Sige mama. Mami, basta patinggan ta dal sutso toy. Oreta damit balon ta kanin tahan ta mabisin. Piyesta nga rin timinatay ni. Ano tao? Ano giinom? Dapat hindi nagpupulutan. Dapat hindi mangmangan. Mangan naman dito, Mami. Kagindan rin dati nga mangan. Kanagit inyatang takang kwa na. Sige. Lagi pa ma. Alas 8. Agawit tanton sa dibalay. Dakailan ni Junior Manong.
adun nga tawen tinapalabas, sibod na pasamang na ini. Nagsipod ta, bariton ni Junior. Kadeta, titiktignay na ka talaga, simuldado ko nada. Kat saan lakit nga maliklikan, nga talagang kahit na surutin tugot, di Victor nga mana. Sana ko nga nagas-asawa siyempre. Tadi maamuak manunemi nga masikugak, yung kadeng ko, nga ti anak ko, apakalaglag pa kari Victor. Ison ti pangibukbukak ti amin na panahon ko. Ta ison tumat ti magsangirak, inton kasapulakon, iti ser kasapulak, iti pigsana, into siya kun tinakapson. Dahito nga ron, ti pagkasaritaak, manong naimi, nga nagyaman naklauna, iti anus mo, nga nangurnus, kalpasan nga nag-insent kang ka, iti Italiana. Na napasamak, iti pasamak, kaaduan na, iti Campo Santo. Ganuan niya, iti utang, iti nakautang kina, iti Victor. Iso, iti bahayad da, ken siningir, iti Victor. Kinadawan ko sabi ko nga, saan nga mapasamag na ito yung biyag, irikas, itinto agayat, wano ito panagboro, panagdakkel, ti anak ko. Sabi ko nga, namalipatan ng tumitlaing ambisyon na, akas iti arapap na mangsurot iti tugot na di amana. Sabi ko nga, tinakamatiak di adal, luliwakin pagsarmingan ti biyag, tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Susan.